Ang buwan ng Setyembre ay sinasabing buwan ng Marian Devotions bilang pagpupugay kay Birheng Maria. Sa isang mall sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, tampok sa isang exhibit ang higit 40 imahe ni Maria. Bubungad ang imahe ng Virgen de los Remedios, ang patron ng buong probinsyang Kapampangan, La Niña Maria o ang Batang Maria na tinatawag ding La Virgencita, Nuestra Señora de la Asunción o Our Lady of the Assumption, Our Lady of Angels. Napapanahon naman sa parating na eleksyon ang Birhen de Barangay, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Golden Heart na tinatawag ring Virgen of the Golden Heart na may 33 Marian apparitions sa bansang Belgium. Kasama rin sa exhibit ang Nuestra Señora del Apocalipsis, Mary Help of Christians, Mother or Our Lady of Good Counsel, ang tumatangis na imahe ni Maria, ang Nuestra Señora de Amargura o Our Lady of Sorrows. Kasama naman ni Maria si San Jose at ang Batang Jesus sa sabsaban sa image ng Holy Family. Nagbukas ang Marian exhibit noong Biyernes, September 8 at magtatapos ngayong Sabado, September 16, 2023. Ito na ang 12th Marian exhibit ng Congregation of the Children of Maria sa nasabing mall.